sa pagkilala sa Diyos bilang tagapagbigay ng lahat ng kaloob. Purihin ang Panginoon na nagpapasan araw-araw ng aming pasan sa makatuwid bagay ang Diyos na siyang aming kaligtasan mula sa Awit 68 verse 19. Sa ilalim ng ekonomiya ng Hudyo, naghahandog sa Diyos ng isang alay kapag ipinanganak ang isang bata ayon sa iniutos niya. Ngayon, nakikita natin ang mga magulang na nagpapakahirap para mabigyan ang mga regalo ang kanilang mga anak sa kanilang mga kaarawan. Ginagawa nila itong isang okasyon para bigyan ng parangal ang mga bata na para lamang sa tao ang karangalan. Para sa buhay, kalusugan, pagkain at damit at gayon din sa pag-asa ng buhay na walang hanggan, may utang tayo sa tagpagbigay ng lahat ng awa at ito ibigay sa Diyos bilang pagkilala sa kanyang mga regalo at ibigay ang ating mga handog ng pasasalamat sa ating pinakadakilang tagapagbigay. Kinikilala sa langit itong mga regalo sa kaarawan. Kung sinanay ng mga magulang na Kristiyano ang kanilang mga anak na mag-alay ng mga handog sa Diyos bilang pagkilala sa kanyang dakilang kaloob ng kaligtasan sa mga tao, gaano kaya ang magiging pagkakaiba ang karakter ng mga kabataan? Pupunta sana ang kanilang mga isip sa kanilang sarili patungo sa pinagpalang tagapagligtas. Naturuan sana sila sa madamang mahal niya sila at siya ang pinagmumulan ng lahat ng pagpapala. Na siya ang kanilang pag-asa ng kaligayahan at buhay na walang hanggan. Kung ang ganitong uri ng edukasyon ang ipinagkaloob sa ating mga anak, makikita natin ngayong araw ang mas kaunting pagkakamakasarili, mas kaunting pagkainggit at paninibugho. Magkakaroon tayo ng mas maraming maginoong kabataang lalaki at kaaya-ayang kabataang babae. Dapat nating makita ang mga kabataang lumalaking may moral na lakas, na may dalisay ng mga prinsipyo, na may balansing isipan at kaibig-ibig ng mga karakter dahil palaging nasa harap nila ang modelo. Masisihan sila sa kalagahan ng pagkopya ng kausayan ni Jesus ang huwaran. Nais ng Diyos na ang mga kabataan at ang mga may edad ay tumingin sa Kanya na maniwala kay Jesucristo na Kanyang isinugo at na manirahan siya sa puso. At kung ganun, malalakasin ng bagong buhay ang bawat bahagi ng pagkatao. Magiging kasama nila ang mga banal na mga aliw at palalakasin ng mga ito sa kanilang kahinaan at gabayan sila sa kanilang kabalisahan. Magiging malinaw sa kanila ang daan ng buhay. The Review and Herald, December 9,